Ayan. Hi guys! Hello po. We're here to inform you about what are the common problems in disaster management. So, una, what is the meaning of disaster management? So, it can be defined as an organization. So, sila yung mga namumuno or may responsibilidad na pamahalaan tayo or sila yung mga nag-inform sa atin para paghandaan yung darating na Disaster, sila yung nagiging leader natin kumbaga sa mundo. yeah. Sila yung nag-lead sa atin to safety. So, yan. So, ano-ano nga ba yung mga problema ng disaster management? So, first, lack of appreciation for the disaster preparedness program by local official website. So, yan, nagkakaroon sila ng kakulangan because hindi nila binibigyang halaga yung disaster preparedness. Kumbaga, parang hindi sila nagkakaunawaan or wala silang pagkakaisa kaya nagkakaroon ng kakulangan. Pinabaliwala nila yung mga payo ng mga nakakataas sa atin pagdating sa safety. Then, lack of strong and effective disaster coordinating council installed in the LGU. LGU is a local government units. Sila yung front line of emergency pagkatapos ng mga disaster. Sila yung nag-clear ng sila yung mga nagbibilang ng mga casualties. Kanyari may mga namatay. Sila yung nagtototal ng mga kayamanang nawala sa mga palayan. Tapos, nagkakaroon ng kakulangan kasi hindi sila active or ang ilan nila na hindi nakikipag-participate. Yun nga, mga na hindi nakikipag-participate, yung mga walang pakialam sa mga preparedness na binibigay ng mga nakakataas sa atin. Hindi nila sinusunod yun, kaya nawawala ng koordinasyon at nagkakos ito ng mga casualties minsan, mga deaths, gano'n. So, yan. Next is absence of disaster preparedness planning. So, yan. For me, ito, one of the most problem. Kasi, parang walang paghahanda na nagaganap or walang plano. Kaya nagkakos siya ng pangit na resulta. Baga on the spot nila yung ginagawa nila, hindi nila pine-prepare dito, hindi sila nakikipag-coordinate sa mga sa iba pa nila mga kasama pagdating sa mga equipments. Yan, walang paghahanda. Walang plano. Wala kang marami. So, the last one is lack of effective linkages for disaster operations. Gaya na sinabi ko kanina, pareho lang silang dalawa. Pinagkaiba lang nito is ito ay nakapokus sa equipments lamang. Dahil itong linkages ay mga equipments sa mga ginagamit ng mga rescuer upang mas ma-enhance pa ang kanilang mga pagliligtas sa atin. Kumbaga kung hindi handa yung isang equipment, sinapak mo agad, maaaring magkaroon ito ng chance na fail, magkaroon ng mga aberya. Ganun po. Tapos, halimbawa yung mga boats, tapos wala palang gas. Under ka ng under dun, hindi gumagana, makamatay na yung i-rescue mo. Tapos, hindi pa rin na-start yung boat. Ito yung example. Lack of effective linkages for disaster preparedness. Hindi, ano yun? Parang, kakulangan? Baka kakulangan sa mga, Kakulangan sa mga gamit. equipment. Kakulangan sa equipment. Galing talaga na yung kapatid. Yan na. Kakulangan sa equipment, tapos kakulangan din sa pag-prepare na equipment. Ayun, same lang sila. Kasi pag di mo na-prepare ang isang bagay, walang mararating. Hindi kayo handa. Pagka minamadali nyo lagi yung pagkahanda ng mga equipment, mahalo itong mag-build agad. Yeah. Mabilis lang yung paghahanda. Tadaan! Bye-bye! Bye! Pasok na kami.
Components of Functional Disaster Operation Center. Ito ay ang kawalan ng mga kagamitan para magamit sa pagsagip ng buhay sa mga kalamidad o sakuna na ating mararanasan. Absences of Functional Disaster Operation Center. Ito ay ang kawalan ng mga kagamitan para magamit sa pagsagip ng buhay sa mga kalamidad o sakuna na ating mararanasan. Our topic is all about the components of disaster management. Ano nga bang disaster management? It's systematic process aimed at reducing the negative impact. The first component is prevention. It's easier to stop something happening in the first place than to repair the damage after it has happened. Ang halimbawa nito is para maiwasang magbaha, iwasan din natin magtapon ng mga basura sa kanal or sa ilog, sapa o kahit saan pa man. The second component is mitigation. Actually eliminate or reduce the probability of disaster occurrence. Ang halimbawa nito is paglalagay ng mga emergency alarm sa bawat building para in case na magkaroon ng disaster or sunog is nalalaman kaagad ng mga tao. The third component is preparedness. Focus on preparing equipment and procedure for use when disaster. Sa halimbawa nito is sa inyong tahanan. Syempre, kailangan nyo mag-provide ng emergency kit na naglalaman ng ready-to-eat food, water, medicine, and equipment na magagamit in case na magkaroon ng disaster. One of the components of disaster management is disaster impact. First, what is the meaning of components of disaster management? Components means ito ang mga hakbang na dapat nating gawin para mapamahalaan ng isang kalamidad. Disaster impact. This reminds us that the impact of disasters can vary between different types of disasters. Ipinapaalala sa atin na ang epekto ng isang kalamidad ay nakadepende sa iba't ibang uri ng kalamidad. Example, sa Typhoon Ondoy, nararanasin natin ang malalakas na ulan, pagbaha, samantalang kapag nagkaroon naman ng earthquake o lindol, nararanasan natin ang pagguho ng mga gusali at pagkakabitak-bitak ng mga daanan. Nakikita natin doon sa dalawang example na yon ang pagkakaiba ng epekto ng iba't ibang uri ng kalamidad. Next, also one of the components of disaster management is response. These are measures taken immediately prior to and following disaster impact. Ito ang mga dapat nating gawin kaagad, bago at pagkatapos ng isang kalamidad. Response, pag-responde natin. May mga times na alam na natin na may darating na kalamidad. Kaya bago pa ito dumating, naghahanda na tayo para maiwasan natin ang mga hindi magandang pangyayari. Siyempre, pagkatapos din ng isang kalamidad, meron tayong mga ginagawa para maisaayos ang mga nasira nung panahon ng kalamidad. Next, recovery. This is a process by which communities and organizations are assessed in returning to their proper level of functioning following a disaster. Ang recovery naman, ito yung pagbangon ng isang komunidad pagkatapos ng isang kalamidad. Dito, ine-evaluate kung ano yung mga dapat ayusin para makabalik sila sa dati nilang pamumuhay, yung mga communities na naapektuhan ng isang kalamidad. Next is development. This provides the link between disaster-related activities and national development. Ito ang nagbibigay ng kaugnayan sa mga activities na may kinalaman sa kalamidad at ang pagpapaunlad ng ating bansa. Siyempre, nakaranas na tayo ng iba't ibang
kalamidad. Dahil doon, natututo tayo kung ano yung mga dapat nating gawin, yung mga hindi natin dapat gawin, mga tips kung ano ang mas maganda nating paghahanda para magkaroon ng zero casualties. Ang ating gobyerno ay nagbibigay ng mga seminar para sa ating mga mamamayan para matuto tayo kung ano yung mga dapat nating gawin sa panahon ng kalamidad. Hi guys, I am Erica Garcia, and for this day we are going to tackle about the factors that can influence disaster warning. So ano nga ba yung mga bagay or factors that can influence the disaster warning? So let's discuss first the source and timing of the warning. So, before natin sagutin kung paano nga ba nakaka-influensya ang source and timing when it comes to disaster warning, alamin muna natin yung different sources na mag-update sa atin when it comes to disaster and calamity na mangyayari sa ating lugar. So, sa Pilipinas, meron different agencies or organization na pwedeng mag-update sa atin. Nandiyan si ASA, PIVOL, NDRRMC, and marami pang iba. So, let's have first see Pag-asa. So, Pag-asa or the Philippine Atmospheric, Geophysical, and Astronomical Services Administration, wherein sila yung nag-update sa atin sa lagay ng panahon every day at sa mga susunod pang araw. So, sila yung nag-update sa atin kung may bagyo bang darating para maging handa tayo. So, when it comes to volcanic eruptions or earthquakes, nandiyan si PIVOLS or the Philippine Institute of Volcanology and Seismology. And si NDRRMC or the National Disaster Risk Reduction and Management Council, wherein ina-update nila tayo through messaging. So, tinetext nila tayo when it comes tuwing bagyo kapag kung anong color rainfall warning ang darating sa ating bansa. So, through these sources, nagiging updated tayo and nagiging prepared tayo sa mga disaster na darating sa atin. So, paano nga ba nakaka-influence yun when it comes to disaster warning? So, let's give an example. For example, ang source natin is si NDRRMC. So, what if si NDRRMC is na late ng text sa atin? So, that can influence a disaster warning. So, dapat on time before the disaster is na-update na tayo ni NDRRMC o kaya ni Pag-asa. Hindi pwedeng malate siya ng pag-update sa atin kasi hindi tayo magiging handa sa calamity darating sa atin. So, dun nakaka-influence yung source and timing when it comes to disaster warning. Hindi tayo nagiging prepared kapag hindi sila on time nag-update sa atin. So, the next one is the warning message. So, why do you think that message can influence the disaster warning? So, paano nga ba or bakit nga ba? So, for example ulit, mag-cite ulit tayo ng situation. Okay na, yung source natin si NDRRMC is tama na. Before the calamities or disaster, nakapag-update na siya sa atin. So, on time na siyang nakapagbigay ng update sa atin. So, what if si message naman? So, paano naman si message naka-influence dun sa disaster warning? So, halimbawa is, yung message ni NDRRMC is inaccurate. Hindi tama yung message niya sa atin. So, halimbawa is, ang darating na rainfall warning sa atin is red rainfall warning na pala. What if si NDRRMC is, ang message niya sa atin is, sabi niya is orange rainfall warning pa lamang yung darating sa atin. So, ano mangyayari? So, ganun ulit, hindi ulit tayo prepared kasi ang sabi sa NDRRMC is orange rainfall warning pala. Yun pala, ang nangyayari sa lugar natin is red rainfall warning na. So, as you can see, yun yung nagiging dahilan kung bakit nakaka-influence yung message. So, dapat, the message of the NDRRMC is accurate. So, dapat tama yung message. So, aside from the source and timing, dapat yung message is tama or
correct. So, akma dun sa mangyayari sa disaster na mangyayari sa ating lugar. So, the third one is the warning. Okay, so sabi that the third one is the warning transmission. So, when we say transmission, ito yung magpapadala ng message sa atin ni NDRRMC. Kung paano mapapadala ni NDRRMC or nung source natin yung message para sa atin. So, ang possible transmission natin is our devices through our gadgets or our cell phones, televisions, and newspapers. So, paano natin malalaman yung message kung wala tayong cellphone? So, paano may papadala ng ating source, for example, si NDRRMC, yung message kung walang transmission? So, halimbawa, ang transmission natin is si cellphone. So, through our cellphone, mapapadala ni NDRRMC yung message. So, marireceive natin yung message ni NDRRMC through our mobile phones. So, malalaman natin yung message ni NDRRMC through our mobile phones. Or, paano naman tayo ma-update ni Pag-asa kung walang transmission? So, possible transmission natin din is the broadcasting of television. So, kung wala tayong TV, paano natin mapapanood si Pag-asa? So, paano tayo ma-update si Pag-asa kung wala tayong transmission, which is the television? So, that can influence a disaster warning. So, without the transmission, hindi mapapadala sa atin yung message ng ating source. Kung hindi may papadala sa atin yung message as well, again, and hindi tayo prepared sa disaster na mangyayari sa atin, sa calamity mangyayari sa lugar natin. So, the last one is the recipient's response. Okay, dun na tayo sa last influences on disaster warning, which is the recipient's response. Okay, balik ulit tayo sa situation natin. Okay, yung source natin and timing, the message, transmission, all correct na sila, na ipadala na sa atin before the calamity. So, halimbawa ulit si NDRRMC, on time na before the calamity na ipadala niya na, yung message niya is accurate na. So, through our cell phone, our transmission, na-receive na natin yung message. So, the last one is recipient's response. So, paano naman yung nakaka-influence when it comes to disaster warning? So, again, situation ulit tayo. So, for examples, natanggap mo na nga yung message ni NDRRMC through your transmission device. So, what if wala ka namang ginawang response dun sa binigay na warning sa'yo, na message sa'yo ng source mo o ni NDRRMC ni Pag-asa? So, kung wala namang response? Ganun din. Bali, wala rin yung message na pinadala ni source natin. So, kung halimbawa is sinabi na sa atin ni Pag-asa na masyado na nga malakas yung bagyo, kailangan ng lumipas. What if the recipient is wala namang ginawa, wala siyang response dun sa sinabi ni Pag-asa? So, pinagwalang bahala niya lamang yung sinabi ni Pag-asa na gawin natin yun. So, kung wala rin tayong response, if the recipient has no response, so, ganun din, baliwala din yung warning na ipinala sa atin ng sources na magiging sanhi ng loss of life or injury, naman yan. So, that's it for today. So there are 4 factors that can influence the disaster warning. So, what are those again? So, the first one is the source and timing of the warning. The second one is the warning message. The third one is the warning transmission. And the last one is the recipient's response. So, dapat lahat ng yun is accurate. So, dapat magawa natin. So, dapat alam natin yon when it comes to disaster para maging prepared tayo. So, that's it for today and hope you guys like it. So, that's all and let's call it a day.